Bumaba ang bilang ng mga walang trabaho nitong February 2023 ayon sa Philippine Statistics Authority. Ilang araw naman bago ang Labor Day, nakabinbin pa rin ang ilang petisyon na humihiling ng taas sahod. Nakatutok si Sandra Aguinaldo. Sa nalalapit na araw ng paggawa sa Mayo 1, walang maaasahang anunsyo ng taas sahod ang mga manggagawa. Ito ay dahil tinatalakay pa raw ng mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB ang ilang petisyong humihingi ng minimum wage increase. Ang mga board na ito ang nagtatakda ng minimum wage rates sa iba't ibang rehiyon. Ngayon, mayroong mga ilang nakahaing petisyon at patuloy yung proseso. At hopefully, meron ding mga lalabas yan, hindi siguro sabay-sabay. Sabi Panandole, matagal nang hindi nag-aanunsyo ng wage hike tuwing Labor Day dahil meron ng batas na nagdidikta ng proseso kaugnay dito. Nung magsimula noong 1990, lumabas yung Wage Rationalization Act, nagkaroon na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards. Isa sa nakabinbin sa DOLE ang petisyon ng grupong Unity for Wage Increase Now na humihiling na itaas ang 570 pesos daily minimum wage sa 1,100 pesos para raw makayanan ng mga manggagawa ang pagtaas ng presyo ng bilihin. Ang grupong Kapatiran nag-file rin ng petisyon para sa 100 peso increase sa minimum wage. Ayon sa DOLE, kailangang mabalanse ang hiling na wage increase at ang epekto nito sa mga negosyo. Ang magandang balita ayon sa Labor Department, dumami raw ang nagkaroon ng trabaho sa pagluwag ng COVID restrictions. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, bumaba ang unemployment rate. 4.8% nitong Pebrero mula sa 6.4% Pebrero nung nakaraang taon. Nasa 2.47 million unemployed persons ang katumbas nito. Ang sinisikap raw ngayon ng gobyerno ay maitaas ang kalidad ng mga trabaho para mapataas din ang kita ng mga Pinoy. Lumabas daw kasi sa kanilang pag-aaral na dumami ang mga Pinoy na may trabahong pangmababang skills o kakayanan, kaya mababa rin ang sweldo. Inanalyze kasi namin yung ating labor market, in fact, even the past 5 years. Ang nangyayari ay hindi nag-guide sila yung mga job seekers to the right employment. Kaya nag-a-apply sila siguro kasi lalo na nung pandemic, kung saan sila kaagad ma-employ, makapasok. Doon sila papasok kahit na elementary occupation yan. Sabi ng DOLE, paiigtingin ang mga skills training para sa mga manggagawa at gagabayan sila para makapasok sa mga trabahong in demand sa Pilipinas man o sa abroad. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 Oras.